Tama ba, class? Walang sumasagot na naman sa kanila. Wala pa sa mood sumagot. Saan part na tayo, class? Stanley, saan na tayo? Hindi ko po alam. Hindi mo alam? Na-i-introduce ko na ba? Opo, ma'am. Ira, na-introduce ko na ba? Nakaka-discuss na natin yung parts? Okay. We're done with the parts. And we are now on the graph. Understanding the graph and give examples na tayo today. So you can work now on lesson 20, 21. Okay? So matatapos natin today ay the graph of sine, cosine, and the reciprocals. Madali lang naman kasi siya. Once na pare-parehas lang naman kasi siya. Okay? Now, we also give last time examples of the wave-like patterns in real-life situation. Kung saan makikita natin yung mga, saan tayo nakakakita ng mga wave-like patterns sa totoong buhay. And ulitin nga natin yon, saan natin siya nakikita? Ralph, saan natin nakikita yung mga wave-like patterns? Ano po, yun sa hospital. Yun sa heartbeat. Yung sa hospital. Okay, oo. Oo. Correct, Ralph. Doon sa monitor, monitoring the heartbeat, blood pressure, yung ikinakabit sa pasyente. Then, through that monitor, nakikita natin yung wave-like pattern wherein may meaning yon. So, what else? John Ezekiel, saan pa natin nakikita ang mga wave-like pattern? Sa dagat po, ma'am. Sa dagat, or to measure the intensity of the waves, to measure how big is the wave also. Yes, nakikita natin yung wave-like pattern. And wala naman tayong machine to measure that. We only have the computation. So may computation ako nakita sa Google wherein mini-measure lang nila yung intensity of the waves. And so ibig sabihin, class, we can also see the wave-like pattern sa sound, sa isang music room wherein you're doing the putting melody to a song and the sound of the singer nagiging smooth, or in other words ay parang yung room wherein tinitimpla niya yung sound. So doon din nakikita natin yung wave-like patterns doon sa board na nakaharap while may kumakanta. And also sa seismograph, that's a machine that measure the intensity of the trembling, yung pagpuga ng lupa, to measure the earthquake, yun din. So, nalalaman natin yung intensity ng earthquake. So, through that, so ibig sabihin, class, as of today, because of the technology, it is already incorporated or naka-program na doon sa mga machine na yon, yung wave-like patterns. Or in other words, naka-program na doon ang equation ng sine and cosine. And when you read using the ECG machine, kapag ni-read niya yung rhythm ng iyong heart, ay na i-on mo na lang siya. And magi-start na yung magagraph sa kanya. So may nakadikit ka around the heart, connected dun sa machine,
And nire-read niya na yung rhythm ng heart mo. And through the rhythm of your heart, ita-transfer naman yan through the graphs. Okay? So, as of now, because of the technology, nandun na lahat yan. Naka-program na lahat sa mga machine. Even yung intensity ng earthquake, nandun na yon. Okay? So, why do we study those wave-like patterns? Bakit natin inaaral? Kung tutuusin, if you are going to become a doctor or maging professional ka na, what you're going to do is learn how to interpret. I-interpret mo na lang yung mga graphs na yon, di ba? So, kung ikaw ay magiging isang doktor and you're looking at the ECG graph, ay i-interpret mo kung ano yung meaning nun. Yun na lang ang magiging trabaho mo in the future. So, why do we need to study the wave-like patterns? Okay? Any idea? Adrian? Mahanel? Any idea bakit kailangan natin aralin pa? Kung tutuusin, because of technology, ay nasa mga machine na yan. Adrian, anong idea mo doon? Adrian, nandiyan ka ba? Adrian. Ano po ma'am, kasi ginagamit po yung mga waves kagaya po sa communication like sa mga radio, global communications. Bakit kailangan mo malaman pa? Nandun na naman sa machine yun. Bakit kailangan malaman mo pa? Bakit kailangan pang aralin? Kung tutuusin ay nandun na siya, naka-program na naman sa machine. So, you only need to learn how to use that machine na nagme-measure ng sound o kaya ng frequency. Sabi mo nga, Adrian, sa ano yung sinabi mo example? Sa frequency ng radio frequency. Diba? For us to hear one station sa radio, kunyari ay station LS and DCBB, ay sinasabi sa atin the frequency. So, yung frequency na yon, if you reach that frequency sa ating radio, ay maririnig mo yung station na yon, di ba? With the use of sound frequency. So, yun, mga machine na lang yon sa stations. Pag pumasok ka sa isang radio stations, makikita mo yung mga malalaking satellite nila, malalaking site nila na nagtatransmit sa atin para marinig natin sila sa radio. So, existing na yung technology. Kumbaga, nandun na sila lahat. We need to learn those. Parang, we are not, pagka kayo ay naging ECE, communication engineer or electrical engineer, i-explain pa rin naman sa inyo how the sound transmit. Nagko-compute pa rin kayo, tuturo pa rin yon. Pero when you are in the profession already, ay hindi naman pa kukomputing ka ng teacher. Hindi sabihin sa'yo, pakicompute mo nga ito. Kasi it's already in the machine. And what you're going to do is learn how to use that machine. Paano ginagamit yung sound frequency na yon. Yung sa radio, paano ginagamit yung mga yon. Diba? Hindi yun ang iuutos naman sa'yo. The only thing is, kaya natin siya inaaral para malaman natin yung pinagmulan niya. Para lang malaman mo kung saan nagsimula yung mga ganong frequency. Para malaman mo lang na when you encounter yung mga frequency na yan, ay malaman mo lang ay oo nga, galing siya sa
sa sine function, sa cosine function, doon sila galing, and yun lang yun. Pero knowing that, going through that step-by-step procedure and going to that journey, studying, through that, nade-develop yung ating critical thinking. Yun lang naman ang ginagawa natin, class. All of what we are studying ay hindi yan itatanong sa iyo pag ikaw ay nagtatrabaho na. Hindi sasabihin sa iyo ng boss mo na kuhanin mo nga itong equation ng circle na to. Hindi. Hindi iuutos sa iyo yun. Hindi yun ang gagawin mo. So, it's also a process kung bakit ka nag-aaral. Para ma-develop ang critical thinking mo. Through that, habang nade-develop siya, progressive yun kasi unti-unti. So, simula yung pre-calculus, calculus, and then i-apply mo na yung natutunan mo sa calculus. Pagdating mo kung ikaw ay EE, electrical engineer, or kaya ECE, communication engineer. Then through that, mas mataas na level ka na kasi nasa engineering courses ka na. Ibang type of problems na ang ipapasolve sa iyo doon. Now, with the use of your background in calculus, nagle-level up din ang utak mo. Yung critical thinking mo, nade-develop din. Nagle-level up. Malalaman mo muna in different types ng mga conductors, semiconductors, kung electrical ang iyong mapipili, then malalaman mo na kung how much kuryente ang required. Okay? So, doon mo na nalalaman yun pagka nasa college ka na. And then, yung ding idea na yon ang gagamitin mo pag ikaw ay nagtrabaho na, especially kung ikaw ay mapupunta sa isang TV stations or kaya radio stations. Ang pinag-aaralan mo na ay yung mga pagdating sa communications. Nasa machines ka na. Okay? So as of now, aalamin lang natin kung ano yung mga wave-like patterns na yan. Pero dapat ay nafo-force mo na yung future o yung leveling up ng mga lessons as we go on. As you go on with your field or courses na tatahakin mo sa college at kung ano yung future plans mo to continue kung ikaw ay nasa college na. And pag nasa college ka naman, ang future goal mo naman ay ano yung gusto mong maging pagkatapos mo ng isang course. Kung civil ka ba, ay in the future gusto mo magkaroon ng sariling company, construction company. Kung ikaw ba ay isang architecture course ang napili mo ay in the future ay magkaroon ka ng sarili mong company or be part with a big company in architecture. Diba? So as of now ay nagsisimula pa lang. Okay? So yun ang kwento doon. Okay. So continue natin yung ating lesson after learning. Bakit wala? Ayun. Class, ang gagamitin natin ay PDF. Nawala yung copy ko ng Word. Kaya PDF ang ating gagamitin. So after learning yung mga parts niya,
And we already know the parts, the cycle, isang complete cycle ng pattern, ito yan, and then yung period, the length of the interval that contains one copy. Okay? So let's start with sine and cosine kasi parehas lang sila ng mga properties, magkaiba lang syempre ang itsura nila. Pero coming from the same wave. Okay? And then the amplitude, which is the height of the graph, which means kapag meron tayong wave-like pattern, ay pwede natin siya i-stretch vertically. Kaya minsan may nakikita ka ng hindi pantay-pantay. Biglang ba? Reading from the ECG sa sound frequency ay nagkadikit-dikit na lang yun kasi nag-shrink siya. Okay? Kaya hindi mo na nakikita yung smooth curve niya kasi nagkadikit-dikit na siya. Hindi mo nakikita yung smooth curve. Okay? For the sine function, and then the frequency is the number of cycles within a given interval. So ibig sabihin sa isang period pwedeng maraming cycles or frequency, just like this one. So this is the graph of sine function from 0 degrees to 360 degrees, 2 pi. Okay? What we are going to do is we will just spread out horizontally the unit circle. I-graph lang natin ang unit circle, the sixth circular function from the unit circle. I-graph lang natin siya horizontally. That's why yung ating x-axis, the coordinates in the x-axis will become in terms of angle measurement, and we're going to use the radian measures. So makikita mo dyan, 0, pi over 2, pi, 3 pi over 2, 2 pi. Okay? So dito makikita mo, dalawang cycle yan ang sine. Ang isang basic curve, pag sinabi natin basic curve, kasi siya ay function, y is equal to sine x. O, yun ang pinaka-basic, yun ang pinanggalingan ng lahat. Y is equal to sine x. Y is equal to cosine x. Y is equal to tangent x, wherein x is still the independent variables and y is the result dependent variable siya. Dumedepende siya kay x. So if you still remember the GenMath natin, when you say functions, y is equal to sine x, where x is the angles or the x coordinates, 0, pi over 2, pi, 3 pi over 2, 2 pi. And ang y natin will be the corresponding value if you get the pag sinabi mong y is and then ang x natin are all the angles from 0 to 360 degrees. Lahat ng sine yun. Value ng for y. So let's say sine 0. Y is equal to sine x. If x is equal to 0, therefore y is also equal to 0. Kasi sine 0 is 0. Kaya makikita mo dito sa graph, nag-start siya sa 0, 0 for sine. Okay? And then, ito ang itsura ng isang cycle ng sine from 0 to 2 pi. Yan ang isang itsura ng sine. At ito naman ang itsura ng isang cosine. Y is equal to cosine x. Okay? Yan ang itsura niya. So,
let's start with the function, the sine function, y is equal to sine x. Okay, so from the figure, ito yung ating unit circles. And we give some of the values or some of the angles within the quadrants. You have pi over 6, pi over 3, pi over 2, 90, 2 pi over 3, 5 pi over 6, and so on and so forth. Yan yung mga angles within the quadrants. Okay? And ilalatag lang natin siya, or we will just going to spread it out horizontally with that given intervals then. Okay? So makikita mo dito sa x, nilagay lang natin si 0, pi over 6, pi over 3, pi over 2, 2 pi over 3, so on and so forth. Okay? And then, we get the value of sines. So, y is equal to sine x. So, x represent the angle, all the angles from 0 to 2 pi, 360 degrees. Radian measure tayo, class, ha? Radian measure. And then, ang y natin will be the corresponding value of that sine. So, pag sinabi mong if x is equal to 0, y is equal to sine 0. Kaya 0, 0 siya. So, for the pi over 6, nakikita mo yan sa pi over 6. Sa pi over 6, if x is equal to pi over 6, pi over 6 is 30 degrees. Sine 30 degrees is equal to 1/2. Sana may calculator kayong hawak. Baka mamaya niloloko na kayo ni Mr. Castro. Sine 30 degrees is equal to 1/2. Therefore, y is equal to 1/2. Kaya makikita mo dito sa coordinates niya, yan, nakatapat yan sa 1/2. Kasi ang y mo, 1/2. Ang x mo will be pi over 6. So when we give the coordinates, pag nagbigay tayo ng coordinates of the point, ang gagamitin natin for the x ay hindi real number, kung hindi angle. So if you give the coordinate of this point, yung point na yan, pag binigay mo ang coordinates niyan, ang coordinates niyan ay pi over 6, 1/2. Okay? So lahat ng values for those angles, nandito lahat yan within the curves. So infinite set of points yan, kaya nabuo yung curve na yan. And lahat ng value ng y natin dyan, ry is equal to sine ng bawat angles dyan. Nandyan si angle. Nandyan si sine 1, sine 2, sine 3, sine 30, sine 45, sine 300. Andyan lahat sila. Okay? Pagdating mo sa pi over 3, if x is equal to pi over 3, substitute natin doon kasi function di ba? Ganon tayo mag-solve ng function di ba? Si y ay nag-aantay lang kay x. Kung ano ang ibibigay mo ng value kay x, doon lang na magkakaroon ng value ng y. Independent variable siya. Dependent siya kay x. Y is a function of x. So if x is pi over 3, therefore y is equal to sine pi over 3. And pi over 3, sine pi over 3 is equal to square root of 3 over 2. In decimal, that is 0.86666 something. Okay? So, ibig sabihin, wala pang 1. Kaya iyan ay nakatapat dito. Wala pang 1. Okay? So, the coordinates of this point, iyang point na yan, if you were to give the coordinates of that point, that is pi over 3, parenthesis, pi over 3, square root of 3 over 2, parenthesis. That's how we give the coordinates if we're using the
unit circle being spread out in the Cartesian plane. Okay? So, kapag nag-sin 90 ka, pi over 2, 90 degrees. Sin 90, if x is equal to 90 degrees, y is equal to 1. Okay? Kaya iyan, nakatapat na. Si 90 degrees ay nakatapat na yan kay 1. Okay? And parang yung unit circle, in-spread out natin, parang 1/4 of the circle from 0 to 90 degrees. Ito yun. Yung 1/4 ng circle, circumference of the circle. Okay? And then another 1/4 of the circle from 90 to 180. Ito yun. Okay? And then another 1/4 from 180 to 270. Ito yun. Kaya kapag ang y mo ay nagne-negative, kapag nasa third quadrant ka na, yung mga reflex angles, magne-negative ka na. Sin 300, negative value lalabas sa'yo dyan. Kaya ang graph mo ay nandito sa ilalim, under ng x-axis. Kasi ang mga y values mo dyan ay negative. Sin 270 is negative 1. Sin 270 is negative 1. Kaya katapat niya ay negative 1. Ang y coordinates mo is negative 1. So, kagaya pa rin siya ng coordinates x, y. Kaya lang sa x natin ay radian measures, angle measurement in radian. At ang y mo is the corresponding value of that sign. Okay? So, malalaman mo dyan, because of this curve, malalaman mo na kahit anong pindutin mo kay sign, ay hindi ka aabot ng lalampas ng 1. Okay? Ayan ang itsura niya. So, if we are going to define the domain and range, ang domain natin, ito ang mga domain natin, values for x. Ang domain natin, lahat possible. Lahat pwede mong i-substitute doon. Gusto mo sin 1,000. Pwede yan. All real numbers yon ang domain niya. Gusto mo sin 1 million. May lalabas na value ka. Okay? Next. Ang range niya, which is the values for y, makikita mo ang range niya, y yon, range, y, ay hindi ka lalampas ng 1. 1 will be your highest height for your graph. And negative 1 is the lowest. Hindi ka lalampas ng 1 or negative 1. Okay po. And ang periodic function natin is 2 pi, na ang ibig sabihin to complete one cycle ay 0 to 2 pi tayo. Ayan. Yan ang isang complete cycle ng sine function. Siya yung basic curve natin. Kaya siya ang graph ng y is equal to sine x. Then ang discussion natin ay yung variation niya. Papalitan na natin yung height niya. Lalagyan na natin ng maraming cycle within the intervals. Yun yung lesson natin. Okay? So, understanding the basic curve. Ito rin yung tinatawag nating basic curve. Y is equal to sine x. Diyan siya lahat nagsimula. And then, tsaka na lang natin lalagyan ng variation. Okay? So, understanding the basic curve will help you kapag naiba na. Okay?
Okay, now the key points. So this is the table of values that you're going to do to graph. You need only 5 x coordinates from a given interval. So for the y is equal to sine x, ang period niya is 2 pi. Ibig sabihin, 1 cycle from 0 to 2 pi, 360 degrees. Kaya yung 2 pi, hahatiin natin yung sa 4, 2 pi divided by 2, divided by 4. Hahatiin natin sa 4 yon. 2 pi divided by 4 is equal to pi over 2. Ibig sabihin, ang intervals natin ay tigna 90. You start from 0, 0 plus 90 degrees is pi over 2, 90 degrees. 90 degrees plus 90 degrees is 180 or pi. Pi 180 plus 90 degrees is 270 degrees or 3 pi over 2. And then 3 pi over 2 plus 90 degrees is equal to 2 pi, 360 degrees. Okay? So these are the intervals. We only need 5, including the 0. Yung period, hahatiin mo. Ibig sabihin, yung isang cycle niya ay hanggang 2 pi, yung hanggang 2 pi from 0 to 2 pi, hahatiin mo yun sa 4. And then yung makukuha mong value doon, yun yung i-add mo per degree sa bawat intervals mo. Okay? And then, you can remember the keywords. Yan. We always start for sign sa 0. Okay? So, if x is equal to 0, if x is equal to 0, y is equal to 0. If x is equal to 90 degrees, y is equal to 1. Sin 90, yun ang value ng y. Sin 180, yun ang value ng y. Sin 270, yun ang value ng y. So, 0, 1, 0, negative 1, 0. And you can remember the pattern, intercept, maximum, intercept, maximum, intercept. Nang ibig sabihin, pag sinabing intercept, point on the x-axis, intercept, maximum point, intercept, minimum point, intercept. Yun lang yung kailangan mo. 5 intervals lang, starting from 0. So, if you notice, ito ay 1/4 of the circle, another 1/4 of the circle, another 1/4 of the circle, another 1/4 of the circle. Kaya malalaman mo na curved siya kasi galing siya sa circle. So, pag kinonect mo yan ng line, ay mamaliin ko ang graph mo. Kagaya ng mga previous activities nyo, may corresponding points ang graph. So, kung yan ay trabaho, minamadali mo lang, masabi mo lang na may graph ka, ay tignan mo uli how I check your paper sa course outline, sa ating course site, at makikita mo doon na minaminusan kita sa graph. Kung ang circle mo ay mukhang chicharon, ay kino-cross out ko yan. At yan ay walang point. Okay? Kung ang mga parabola mo lang ay masabi lang na may parabola ka, ay makikita mo na minaminusan ko yan. Okay? So, kung yung mga na-receive yung grade ay actually ay yan yung katumbas ng pinagtiyagaan mo. So, kung nakakuha ka ng mababang grade, ay ibig sabihin ay yun ang katumbas ng ipinasa mo sa akin. Tinutumbasan lang natin kung ano yung ipinapasa mo. So, kung nagpasa ka ng dapat ay
10 question ang sinagutan mo, pero 2 lang ang ipinasa mo. O, di tutumbasan ko yung 2 ipinasa mo. Okay? So, sabi ko nga sa inyo, hindi ko pipigilan ang sarili ko. If you really deserve the 96, ibibigay ko ang 96. Pero, nanggagaling yon doon sa ipinasa mo. So, pag hindi ka nagpasa, ba't ko naman bibigyan ng score? Wala ka namang ipinasa. Di 0 ang katumbas nun. Kaya ka nag-line of 6 ang grade mo. Bakit ka hindi pumasa? Kasi ang score mo ay out of 66 ay 7, out of 20 ay 3. Yun po ang katumbas nung ipinasa mong papel. Okay? So, kung nag-submit nung November 18 ng activity, we're just waiting for the last. Nasa 1/4 na lang po tayo and we're done. Okay? So, kung yung mga bumaksak ng first quarter ay hindi nagpasa ng activity nung November 18, alam na this, kasi isisiro na naman siya sa SQC. Kaya ang sinasabi ko sa inyo ay dapat hindi na kayo mga bata, alam nyo na yung ginagawa nyo, and i-prepare nyo din ang mga magulang nyo. Ihanda nyo din ang mga magulang nyo. Kasi hindi na kayo bata, class. Hindi na kayo i-remind, ilang taon na kayong estudyante. Diba? 10 taon na kayong estudyante. Alam nyo na ang ibig sabihin na pag ikaw ay tinawag na estudyante. May responsibilidad ka bilang isang estudyante. Kaya, alam mo na yung ginagawa mo. At alam mo kung ano yung kahihinatnan niyan. Hindi naman tayo nag-hokus-pokus ng grade. Alam mo kung ano kahihinatnan niyan. Pag hindi ka nag-submit, alam mo yan. Kaya lang ay binabaliwala mo, pero kapag na-realize mo na, ay, nagsasummer pala ako. Ay, gumastos na naman pala ang mga magulang ko. Ay, hindi pala nila ako kasabay gagraduate. Doon mo marirealize na sana nag-aral na ako mabuti noon pa. Sana nag-submit ako ng mga requirements at inaral ko siya talaga. Sayang ang pera, sayang ang panahon, nadidisappoint pa, maano pa ang loob mo, naiwan ka, graduate na yung kabatch mo, ikaw nasa senior high pa rin. So, yun yung mga possible consequences na huli na ang lahat. Wala na, andyan ka na. Move on ka na lang. Tanggapin mo na yon, move on ka na. Para makatapos ka na. And sana natutunan mo na at hindi ka na umulit sa college. Sabi ko nga sa inyo, di ba, kinukwento ko naman sa inyo na pangatlong take niya na, pang-apat na take niya na, yung subject na yon, baksak pa rin ng baksak. Later on, ay wala na sa engineering, lumipat na sa IT. Gumastos ka pa ng pagkarami-rami, lilipat ka rin pala sa IT. At nasayang na yung pangarap mo na maging isang engineer. Another disappointment for you. Oo. Kasi tayo ay binigyan ng Panginoon ng free will. Huwag natin sasamantalahin yung free will na yun. We have to make a choice. Minsan sumusobra yung ating use ng free will na yan, na nilalagay naman natin yung sarili natin sa kapahamakan. You have a choice palagi, class. Yun ang tatandaan. You have a choice.
Pag sinabi mong, hindi, gusto kong pumasa, gusto kong makagraduate kasabay nila, gusto kong mag-college after this, you have a choice. May choice ka. Kaya mas lagi natin sinasabi, nasa huli pagsisisi. Ibig sabihin, you make a wrong choice. Kaya nasa huli ang pagsisisi. Tatandaan po yun. We always have a choice. Okay? So pag sinundan mo yung pattern niya, intercept, maximum, intercept, minimum, intercept. So ano ka na lang? Yan. Ito lang naman palagi yan eh. 0, 1, negative 2. Unless na nga lang magbabago yung height. Okay? Pero ang itsura niya, class, ay hindi magbabago yan. Magbabago lang yan kung magbabago yung period. I-shrink siya, magdidikit-dikit sila, or kaya palalaparin mo. Okay? Ito naman yung sa cosine. Y is equal to cosine x. So, x again are angles, and y will be the corresponding cosine for that angles. Okay? So, ito yung ating first quadrant from 0 to 90 degrees, yung kulay red. And pagka iginrap mo siya horizontally, dito siya mapupunta. From 0 to pi over 2. Yung 90 to 180, yung kulay green, ay mapupunta dito. So, makikita mo naman kapag ikaw ay nasa cosine obtuse angle, 150, 120 degrees, 110, mga negative ang lalabas sa'yo. Cosine. Cosine 150, cosine 100, cosine 120, cosine 135, negative values ang lalabas sa'yo. Kaya nandito sa ilalim yung curve niya. Pagdating mo din sa third quadrant, ito yung third quadrant. Ito, kung kulay yellow. So, lahat ng reflex angles natin from 180 to 270. Negative values din ang cosine doon. So, cosine 250, yan, negative values yan. Okay? And then, pagdating sa fourth quadrant, yung kulay blue, ito, from 270 to balik to 360, yan. So, positive naman yan, ang mga cosines dyan. Cosine 300, cosine 310, cosine 320, o mga negative values ang y doon. Kaya nandito ka uli sa taas. So ito ang itsura ng y is equal to cosine x. Yan ang basic curve. And if you will notice, unlike kay sine na nagsimula kay 0, 0, pagdating kay cosine, kasi cosine 0 is equal to 1. Cosine 0 is 1. Pindot kayo ng calculator. So, kaya dito siya nagsisimula for cosine. Pag tinandaan nyo yung pattern niya, pagka cosine to, dito ako magsisimula. Sine ito, dito ako magsisimula. Okay? So, parehas siya ng sine na ang period niya ay 2 pi din. Nang ibig sabihin, from 0 to 2 pi ay isang cycle, isang itsura ng cosine. At yan ang isang itsura ng cosine. And ang maximum and minimum point niya din ay from 1 to negative 1. Umindot ka ng any cosines yan, hindi ka lalampas ng 1. Okay? Cosine 360 is equal to 1 also. Yun. So, ganun din siya, kagaya din siya ng domain and range ng sine. Ang domain niya ay all real numbers, lahat. Pwede. Ang isubstitute mo kay x, dito sa equation natin, kahit ano ang value ng x, pwede. Pero si y mo ay hanggang 1 to negative 1 lang yan. Pag pumindot ka ng cosine, any cosine angle, ay hindi yan lalampas ng 1. Wala kang lalabas dyan na 1 point something. Walang lalabas na ganun. Okay?
So again, yung from 0 to 2 pi, hahatiin natin siya sa 4 para ma-identify natin ang intervals natin for x. And then, pag kinuha cosine ng mga angles na yon, cosine 0, y is equal to 1. Cosine 90, y is equal to 0. For f, x is equal to pi. Pag ito'y pinalitan mo ng 180, yun ang value ng y mo. Cosine 180. Negative 1. So, ang iyong pattern for the cosine, ito siya. Ito yung mga key points, coordinates natin. 0, 1, pi over 2, 0, pi negative 1, 3 pi over 2, 0, 2 pi 1. Ito po yun. Okay? That is 1/4 of the circle. So, and then, i-connect mo siya by curve. One circle. Kaya dapat curve. Pag tinusok-tusok mo yan, kinonect mo yan ng by line, ay mamaliin ko yung graph mo. Kagaya na lang nung sa hyperbola, ang graph na nasa hyperbola ay 3 points. At ang properties niya ay 7 lang. Kasi marami kang dapat i-consider sa graph ng hyperbola. Ang ellipse naman, 2 points yun. Kaya, binibigay ko yung corresponding points. Pero yung mga trabaho, masabi mo lang, may graph. Pero pag pangit ang graph, pangit na score din ang ibibigay ko. Kasi yun naman ang tama. Pag maganda ang graph, magandang score ang ibibigay ko. Okay po? So, ito na yung lesson natin. Y is equal to A sine BX and Y is equal to A cosine BX. Ito na yung variation na sinasabi ko from the basic curve, Y is equal to sine X and Y is equal to cosine X. Magkakaroon na tayo ngayon ng A at magkakaroon na tayo ng B. Y is equal to A sine BX. Y is equal to A cosine BX. Ano ngayon ang ibig sabihin ng A and B? Yun ang aalamin natin. Okay, let's start with the A. Okay. So, makikita mo sa unahan ng equation mo, y is equal to sine 2 sine x. So, meron ka ng A. So, yung basic natin, y is equal to sine x, it is understood na may 1 ka dito sa unahan. Y is equal to 1 sine x. Okay? Ito naman kulay blue, y is equal to 1/2 sine x. So, observe the graph, tignan mo kung ano ang pagbabago nangyari sa graph with the corresponding equation. Yung kulay black, ito ang kanyang graph. Yung kulay blue, ito ang kanyang graph. At yung kulay red, ito yung kanyang graph. Okay? Then tell me kung ano ang pagbabago sa kanila at ano ang ibig sabihin ng A sa unahan ng function. Anybody? Anybody from the class? Anybody from the class? Ano ang pagbabago dun sa tatlong equations at ano ang ibig sabihin ng number
Ma'am, try lang. Sige po. So, Parang yung, awa nag, mo na po. yung, Sige nag, po. yung nagbabago po dun sa graph is yung height nila. So, I think po yung number doon sa harapan or yung A po is nagko-correspond po doon sa height po ng magiging curve. Opo. Correct ka po. Correct. Yun lang naman ang gusto ko, klase, na malaman ko kung nakikinig kayo at kung nagtanong ako ay nag-response kayo, ay yun ang katibayan na nakikinig kayo sa mga pinagsasabi ko. And yun ay observation nyo yun eh. Yun ang observation nyo from the figure eh. Natututo din kayong mag-analyze. Ano ba yung pagbabago? Kaya class, kapag tinatanong ko, please, sumagot kayo. Ha? Ng observation sa MWF ko ay pinasok na ako ng coordinator ko, ng ating head, to observe. Pagka mga ganyang question, ay sagot kayo para naman makita din ng nag-o-observe na ito mga batang to nag-iisip. Hindi lang yung para nakikinig ng radyo. Diba? Nagre-response doon sa teacher. Okay? So, tama ka doon, kuya, na yung A, so ito, y is equal to sin x. Yung A mo na equal to 2 ay nagko-correspond sa height. Okay? So, ito, 1/2. 1/2 sin x. So, makikita mo na ang height niya ay 1/2. So, the A in our equation, A correspond to the amplitude or the height of the graph. So, kapag greater than 1, ang basic natin ay 1 ang height. Yung kulay black, yan ang basic natin. Galing yan sa unit circle. So, kaya ang height niya is 1. Highest height is 1 and negative 1. So, ibig sabihin ay kapag ang iyong A is greater than 1, in-stretch mo siya, hinatak mo siya pataas. Okay? Pagka naman ang A mo is less than 1 from the basic curve, less than 1, ay nag-shrink naman siya vertically. Okay? So, sometimes, sa mga reading, ECG graph, frequency reading, ay earthquake reading, ay makikita mo minsan tumataas. Kunyari, lumilindol na. Ito yung normal na height. Then, while having the earthquake, ay nakikita mo yung graph niya, tumataas na. Na telling you na lumilindol. Diba? Sa reading nakikita. So, gaano kabilis yung ano na yon, intensity na yon. So, doon mo nasasabi kung anong intensity ang naranasan nating lindol. Okay? From the frequency, from the number of cycles, and from the height of the cycles, from the height. Okay? So, ito naman ang sa cosine. So, ganun din siya. So, ito yung basic curve, yung kulay black. And then, ang ating y is equal to 2 cosine x ay yung kulay red. Yan. So, from 0 to 2 ka na, at saka from 0 to negative 2 na ang height niya. Okay? Okay po. So, the A is the amplitude or the height of the absolute value tayo kasi positive lagi. Height kasi eh. Kaya palagi siyang positive. Kasi ay pwedeng maging negative ang ating equation. Now, let's go now to B. What effect does the value B have on the graph? Identify naman natin yung B. Anong ibig sabihin sa equation? Y is equal to A sin BX. At saka Y is equal to A cosine BX. Ano ang ibig sabihin ng B doon sa equation? So, we have here
y is equal to sine 2x. Ito yung ating basic curve. Y is equal to sine x. Ito namang isa ay y is equal to 1/2 x. So itong kabila ay for cosine naman. Okay? Tignan natin muna itong si sine. Yung nagko-correspond sa y is equal to sine x ay yung kulay blue. Ayan po yung graph ng kulay blue. Okay. I-connect natin yung pagbabago doon sa sine y is equal to sine 2x. Then ito yung sine y is equal to sine x, yung kulay black. Pare-pareha sila na period na 0 to 2 pi. At ito naman yung y is equal to sine 1/2 x. Okay. Go. Ano ngayon ang ibig sabihin ng B sa equation o what happened to the graph if you have a value kay B? Or kasi pag nakita mo yan sa ating basic curve na y is equal to sine x. So from the basic, i-analyze mo, from the basic, ito ang basic natin, yung kulay black. Ano ang nangyari kay kulay blue? Yan. And then, kumpara mo ngayon kung ano yung pagkakaiba sa equation nila. Anybody? Girl naman. Girl. Napakahirap talaga sa 116 ang mag-response. Napakasakit sa loob nila ang mag-response. Go! Ma'am, hindi po ako Go, sure, ate. pero dun po sa observation ko, kapag yung effect po nung B is parang nag-extend po yung kada curve, parang nag-increase po yung length niya instead na So, height. ano ibig sabihin nun? Ano ibig sabihin nun? Itong kulay black na to, isang ano to, banggitin mo yung term. Pinag-aralan naman natin yung mga right term to use. Ano ibig sabihin nito isang ganito? Isang basic curve ng sine. Ano tawag natin doon? Isang Ma'am, cycle po. yun. So, ano ang observation mo? Ano ang observation mo? Pag po may yung value po ng B, naaapektuhan po niya yung length or yung haba ng cycle. Sabihin mo, number, hindi haba ng cycle. Yung number po nung cycle. Okay. Yung kulay blue, ilang